bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesus Kristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila ng lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yoong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko
upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Papayapan tampo. O mapagpalang kay kami pa. Ginoo nga ni pong abakaiti. Miras ne naman ing oras. Banting upayang gawan milapuring kay kaming banal at tungkulan. Ginoo tulutan niyo po nga ni abakaiti panimunan mo kami. Lubos yo pong pawagasan ding balang kay kaming puso ampon kaisipan. Banting upayang Ginoo ating kopong lubos ang pag-iligan karing balang metong kay kami ngening abakaiti. Ngening metipon-tipon kami pa. Adwan mirguing kay kang banal na presensya iparandam me karing balang si kakatao kay kami. Tanda po ampong kabitasan na kakawani karing balang metong. Itapong banal mong patnube. Ya po'y ngaligan mi ang pong asahan nganing oras iti. Uling sinabi mo nung nukarin laring metong adwa at lo. Pisasabyan at kukulait laking kekang banalalagyo. At syuka po king kaming pililibugtan. Ginun Diyos eke sana malyaring mibili king abla nganing pinandita iti. Ibuklat meng pasbul ning kayarian banwa. Uling sinabi mo ginumanyawad kami na anuman bagay adwan miking lagyo mo. Salpantayanan mi mo po ampong paniwalan king panalangin. Ay lang pa mag-alinlangan tanggapan mi pong alang kulang. Ginoy ke pong anak yu ngening oras iti. Balo kong emi laman po buklat tunggal-tunggal ding lalaman daring balang ke kaming puso. Uling ke kaginwala naman pong makapampan. Ikaing lubos ang manakit. Ampong makabasa karing balang kay kaming kaisipan. Ginun Diyos, adwan mirgo. Ngening pinandita iti. Mag-aral kami. Adwan mi itugtug me sana po yung kabyasnan karing balang kay kaming matang puso. Banting upayang yung kabyasnan na iti. Hagamit miyo. Bakit pong magilaya. Ibat king kamang mga nampong kay alaming belwan. Bakit pang malyaring sumulong. King kay kaming pamag-aral. Biya Espiritu. Igpambanal, halapong hanggang pupos, inke kaming kapasalamatan kaya ko. Bablasang pasibayo po, iningat ming balang metong kaya kami. Pe para man nyo kaya pang biyampong sikanan malaya kaya pong gagalo karing balang kaya kaming takbang. Nganing pinandita iti, adwan mirgo karing bukas at bukas da paring balang kaya kaming bukas. Diyos ko ika po'y ngaligan miyampong asahan. Kaya kamangawani ginun Diyos. Hadwan mirgo nganing pinandita iti. Nung parati mong ababatsawan ning makagawa kaming labagampong salang karing kikong banal na kautusan. Manyawad kaya pong patawad. E yun o, sana bibilang kasalanan minunay bilang yun na lang kaintanganan pa ning balang metong kaya kami. Nganing elapasak dalampong ganap ding balang kaya kaming kabyasnan. Ginongin ni pong pepas lagming kaya kang masalang sala karing balang kaya kaming matang puso. Tinayadyo kaya pong tiruing dalan na dapat ming tuntunan. Diyos ko king kaya kami pong pangayitsyo ngay tiking dalan na tiruyo dinan nyo kayang ganap kabyasnan. Kapibabatan, tetagan. Bang kanita Diyos ko mga sadsad kami karing kaya kaming tungkulan. Igpambanal, adwan mi kaya kang yaning pinandita iti. O ini po inggamit. Ake kang pinili karing dakal. Dinan ming sikanan, ay bating no sanang lubusan din kayang sarili king aus na ning kayang banalatungkulan. Ngening gawa na laig pa, ding tinggap ng tungkulan kaya ka. Tulutan mong sana malyaring mibili king abla. Adwan mi kaya kay pangening aba kay titubod ming mapamatulang Espiritu Santong bukod da pingako mo kaya kaming anak yung talasuyo. Banting upayang ginun Diyos, panyatang na po ngayon nga ba kay tiking kaya kaming pililibugtan. Panimuna na kami, sopa na kami, tayra na kami king hanggang katutuan ng pong kabanalan. At ibalita no retang pasabing mensaheng paybat kaya ka. Banting upayang ike po malyaring minampong malili, nune malyari kaya pong mayigit pang sumulong.
Ginong Diyos, dakal pong dakal salamat kaya kangining aba kay tila retring kaya kaming makuyad, apanalangin kaya ka. Sana po tanggapan mula. Tanggapan mi naman po itang liim yung kayablasan. Ating sablam bagay ti pa ipapamilatan mi puking kaya kong bugtong anak Yeso Kristong kaya kaming tagapagligtas. Kambet saop daring mapamatulang Espiritu Santo. Amen. Maikling pagpapaliwanag sa simula ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patununguhan ng Espiritu. At sa pagpag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigan hindi nakikita sa pamagitan ng taligtayan o medium.
patungo sa Diyos sa pamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ay sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang mga yumaon dito ay isang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkakatawang laman o tao, siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong patungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi sa lahat ng bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay kabanalan na ipinapakilala ng medyo minidad. Maya paabak po kaya ko nga, yung kakatamo pong tema ngini, ang pananalig kay Jehova, bunga ay panibagong lakas, Isaiah 40 verse 31. Dapat detang manayakang ginu, magbayo laking karelang sikanan. Sampalang baguis a antimong agila, mulaila at elamagal, lumakadla at elamina. Ngunit silang
hanggan. Kristo kaya beno, hing kalam naning Diyos, sablaang punanyo. Kapamilatana, Diyos sing upayano, malawot mo alapit, mi yabe-yabelo, kapamilatana, Diyos sing upayano, hanggasan ng wakas, tunay kong may bato, ing katulirana, ning Diyos ke kayuya, sabla-sablong dison, huwa ketiko minto, king bakong makiabe, makipag-aral po, king lagyo na ning Diyos, salamat ke kuya. Nga naning pamating, benye ko ke kayo, nuan yayeng may bato, king lagyo ning Ginoo, king bayo lang gawan, itiyat pamintuan, ing bonol ng aral, ke kong talastasan, kelwat ning panahon, ning pamakiramdam, wabiasa na kayo, kayo'y ikongan, ang gasa ng wakas, manatili kongan, awos yung kayawos, king burining nuwan, pakabitasan iyo, o manual ang tawa, king along patugot, daramdam kayo, nung darapatiasa, ing manual ang tao, king kailiat wanan, napabaloyo, o lingwa kanita, hablas yu tinggap na, king lagyo na ning Diyos, kakong talasamba, wapalablaban yu, karing sarili yu, ing wagos ng lugod,
ning Diyos ke kayo. Mo panalangin ko, ikayo'y kongon, may pamamatawad, king pikasalonon, kapamilatono, ning daramdam kongon, kinamano ning Diyos, mga biyasa kongon. O lasa ng lunto, metong man kaya kayo, tin lang po midake, detin ang puso yu, nunelalong maigit, balen ko gawan yu, itong sablong boge, Diyos babien na keko, king saglit awaras, ning kakong panipa, soblang mo anong kulan, ko ako damdam so ano, mitatambayan ko, panamdami ko pa, lang pamod kunwari, tawing dapat no, ko pamilatana, Diyos binyeno keko, detin ang tungkulan, banyetigawan niyo, maranon kong datong, neng sisimba kayo, tutulutan, mumuna lang lalto, detang mo kalawot, kingke kong tipunan, walapit-lapit mo, ingke kong panamdam, kapamilatando, Diyos kente lagana, pagkapilitan niyo, ing mayakit sana, mumuna kong atiyo, bolening tipunan, bangding ko patadiyo, kaya bedaratong, itiyot lawendo, king kasarilinan, bakong lunto balen, ing mitikdo kongan, ko salpan tayanan, king pangayawas yu, pokikwano nasa, ning balang katao, karing balang saglit, makasadya kayo, king bang enakolo, banitaning tukso, king uli na balen, totak mong atiyo, o may sabing sibol, po katandaan niyo, malino ng agos, king banga painumiyo, detong hanggang mau, baneno kumawo, kasalpan tayanan, ke kono daralon, lugod
kabiyaso, ing tao ninuman, wapin bitone, itoning kabiasnon, long dapat amayap, balen tandanan mo, layang kaligtasan, ing ninumang tao, aniabitasan iyo, deting sarili yu, makiyog ne tapat, king burining Ginoo, tikdo kong matapat, karing katungkulan, ikayo'y ikongan, o talampay lakuan, nunemi abe, ikayo'y ikongan, karing ko pamintuan, burining miglalang. Salamat, salamat, o sabla kong bisan, wo itaguyod yu, king kasoarilinan, ing maya padapat, tao baneng gawan, king lupa yung tao, banit iyang gawan, miyayaliwang balen, ing Diyos te lagano, wapintik do kayong ginuking burino, panalik si kaniye, ing kabiasnan banwa, bakong mayakwa, yato'ing kulayit na, anya ka ring saglit, ke komidaralo, ing mapanalangin, tao'ing gawana, masika na yayon, ke kosaliya, hate matangal, karing balang tupa, ong giyangi tangorno, mi baba yayawo, long ding balang puso, at yun kang Kristo, nganong ligalig na, ning manualang tao, ang giyang se puyong buwak, ate mo tagino, o nyaing nobena, pigumgu manyuyo, wa alang magtamad, ke kong sablang tupa, bakong emyabuban, ya tuwing sakit na, maminto, ginuking lagiuno, kay bati larete, ring deta suyo ko, ingke kayong oras, ning pamitipon niyo, atin kong bisita, bang dinandalan niyo, king banong yapse, ding para king Ginoo, o Diyos in bendasyon. Kekolo gonopyo, bakong mo ngalaw
kaya kayo, king katipunan niyo, miyo beyabe ko sa kanyang pamaminto, king bayong tanggapan, ing nabang ning Ginoo sa antabero niko waot lisyon ako. Baya po yung isabla. Muna babiya ko yung maya pawaras king Dios. At kaya kayo pong sablang pengarimi. Kapatad, king kasalpantayanan. Maging ka rin pong bisitang dinatang. Adwang kaya po yung maya payabak kaya kungan.
Di natangyayang pangako kay katamo anong no ka rin, kitang kayang panabilin. Karing balang metong at metong kay katamo. Alang patugot, yubog da katamo po kay mga santing, ang pong mangaya paturo. Naisipan ko itamongan, agagawa tala ang pong ararapat, at darandaman tala karing kikatanga doang balugbog, iting torong iti. Balo ko king oras sa iti, makasadya langan ding balang dapukan ang tamo. Mira siya po ingaldo nga iti, pamanyamba. Ana mayaldo, may rapat siya po ing dapat naning tao. Ating kapito, yapin po iti, in Diyos, metong niya pong pakinabang, abiyaya, king spiritual. Yung kikatang pamag-aralan niya po kasanting, pamanalig kay Jehova, bunga ay panibagong lakas. Sipan ko po itamongan, manalig tamo kayo. Sipan ko po itamongan, manalangin tamong tapat. Potangin tao datang tang kaligaligan king kayang sarili. Potangin tao datang tang problema na si Claudia pong manalangin, kambi na po ning kayang pamanalig. Yung Diyos katang lihim, pagkalub na kaya katamo. Ana po kasanting ing mapapalyari ang pong mayayakit. Dati po, itong talakad ko kini, basan kaya po yung Bible, kakapkap ko. Uri na po ning may pulala ring mata ko. Magtaka ko po, ba't may sala lang bigla kaya harap ko? O ini po yung masanting ang pong ating improve, apamanyulong ning kaya katang kasalpantayana. Kasungo ko po kini, ikit ko na po yung topic. Masala ya pong masala. Makasulat siya po kayong Isaya sing kayang referensya pasibayo ulitan kayong basan. Dapat detang manaya king Ginoo, magbayo laking karelang sikanan, sampalang makibagyus at ang timong agila, mulayla at elamagal, lumakadla at elamina. Alden nyo po. Mulay tamo po kano, etamagal. Lumakad tamo, etamo tumigal. Bakit po? Uring ingapang ginuing kaya betamo. No karintaman mo taking kaya katamong nasa yung Diyos mantabi kaya katamo. Yako po kanitang minuna dinatanging metong akaligaligan king biyako. Dapat king ulinaning ating biniyang pong kasalpantayanan. Kailanan kaya pong mataliging kanakong kasalpantayanan. Kita pong kalibugtaning kanakong kaligaligan menalain kong tapat. Ating Diyos po minantabi kanako. Metong pong patutu. Na yung kaya katang kasalpantayanan tutuya ang pong ating niyang panyulong. Biyayaya, dakalya grasya, karagdagan, kapamilatanan ng kaya katamong kasalpantayanan. Luwen niyo po mulay itakano, etamo magal. Lumakad tamo, hetamina. Burige pong suglunganing makasulat. Kaya ni pong Eremias 17:7 ang gayang atyo. Pakikabit yun niya mo po. Nuan niya yung taong manalig king Ginoo. Ating kapanaligan yaing Ginoo. Kaya ni pong 8. Uling maging antiyang metong adutong amitanam. King lele na ning danom. Akakalat no din kayang wakat, king lele na ning ilog, at iya tatakot ngening ing pali daratang. Nung ing kayang bulong maging sagiwaya,
at alayang pakialam king banuana ning kailangyan ni eya patugot king pamamungana. Kasanting na po ning kayang panabilin, ang po ning kayang sinabi. Pota po kanong manaligta mo kayo, anti tamong mitanam king lele na ning agos ning danum. Kanel doman ang pong kawuran, ela malanat din kay katang sanga. Bari ko sabihan datang yaman po yung maragula pagsubok king biyeta mo, kasakitan, kaguluan, potang manaligta mo kaya ang pong makalele. Iya po mako yung pagkabi. Iya po mako yung antabi na kay katamo. King uli na ning kayang kapakaluluan kay katamo. Kapatada niya balo ko king oras sa iti itamongan at intamong matibe kasalpan tayanan. Pamanalig kayo. Maging king potang datang na itang puntong pagsubok. Uring yung pagsubok na ng Diyos, mama ko kay katamo. Sabi na, galgalyaman ka ng bundok. Kami tatakutan. Kaya ni pong dalit 46, laban tayo po. Dalit 46, uno. Ing Diyos yaing katang santungan at sikanan. Metong yang makasadyang sao king kaligaligan. 2. Uli naniti kami tatakutan agyangim labuad, mialiwa, at ang yangim bundok. At agyang ding bundok, maugun lang milipat king puso na din dayat malat. 3. Agyang ing karelang danum, mabiyong at maligalig, agyang ding bundok galgala, uli nining kapakaluluana. Lawen niyo po. Ing lugod na kaya katamo ning mayupayang Diyos. Mamakbong yaman ning bolkan. Etami tatakutan. Uling niya kano makasadyaya kaya katamong sumaw king kaligaligan. Uring manalig tamo kaya. Ana po kanyaman ing pamaminto. Mupin kailangan itang maragul, kapibabatan, kasipagan, karimbalang metong at metong penabili na ning banala pangako taya kanu kakalingwahan ning nobena kingalang patugot payag yagne kay katamo at sambata mo kaya tang ating katutuan lang pa magkunwari sa ninuman nga na kay kayo yung ating halitan pamidake pamikampi ilakota na po daratang niya po yung Pasko simbolo na ning pamikakalugod. At balo ko mo po king Paskong daratang ngayon. Pasko yaking balang biyata mo. Kanya sana itamongan po ing panatilyan taya ing pamikakalugod karing balang puso tamo. Kuno po pakaban ding kanakong amano oring kening bandang wanan makalawela po kako. Atin pa pong bisa pakamanyabi karing balang amano na ning Diyos maging karing pong lalam babatsawanda ko. O ita po itang kapatad lalawe na ako. Baka metong yan naman dumaki ang pong munye pamag-aral. Karing banalay amano. Uring ang Diyos tutulaya. Karetang magkusa ang pong manyabi karing banal ng tuntunan ng Ginoo. Maya pa oras po. Pasibayo dadwang ko kaya kayungan. Merry Christmas po kaya kongan. At sana manatili ang kapayapan karing balang biyatang. Salamat po. Maya payabak kaya kayo. Dakal pong salamat kaya ning katamong megig tagapagsalita at atim mo rin po ing katamong kapatada may ipagbisita may nibatan king kapatada Marcelino Sandig na pa Vice Presidente na po ng Templo ng Israel. Iya po yung dirantam mapila na minuto bakang ta makipagmananay na kaya ta. Muna po babiyay ko yung kagaranggalan kay Diyos at atimpurin kay katamong opisyalis
anak kapatad, kiti kaya di po kayong kasal pantayanan, maya pa oras po. Bayo ko po aging ka na kung sinsya ko po ako kung sakit patay siya na, siya mapapagal ko dito siya ako. Opo. Dinanda ko pong dita ka salita kay Ginoo at ko po ganing Ezekiel 37. Ano pong sinabi, dindam ko, king sarili ko, king atyo ko, king mayupayang arapana ning Ginoo. At tinayid na ko ning espiritu na dela king libutad na ning kapayapan amit mo karing butol na ng tao. Kaya ko po kusa akong dintangke kayo, Keti. Uling ating ko pong adwan king Ginoo. O na mo pin ingke katang gamit eminaus karing kaya katamong kailangan. Ano pa po ganing ka na kung Ari 1:2. Dinan ko sanang kabyasnan bang abalo ko ing mayap at ing emayap bang kanita apabalwan ko lang uling kapamagibiran na dating kekang kasalanan. Ako po sana dinele ko keti kapatad manyad kong kabyasnan keng Ginoo. Uling pumbayo ya pa mo mamuntukan ang kapatay Jubes taman na tineng edad. May bigla ko pimpo, ko naman natin dyan, hindi niya nakawing Ginoo. Eni po patutuko kaya kayo dito kasalita. Kaya tang mino ng alto, imban mga iti, nagigising ko po ka rin hospital at iko kaya nga ICU kaya ni San Rafael. 4 beses yun. At di nga na akong marinig ko, uling wala ko kuwang pamayad kayong hospital. Dindam ko po kaya sarili ko, hindi na lang ako babo. Ginoo ko po Diyos, kunin niyo na ako. Dindam ko po kaya sarili kong maragol ko pang pasalamat kayong Ginoo. Hindi ako may sakit ko. Nung ako po may sakit, kay baling Ginoo. Dakal na mo pong dakal salamat at dininan niyo kong oras. Keti, may nanay po yung kanakong pamanyalita, may bugna akong sunga. Dakal pong salamat. Ing lugod na at kalam ning Diyos, na po kakawang karing sablang anak na. Uli pong alaya pong keliwan ketang kanta nga na, just call my name and I will be there. Ne po. Inga pong Ginoo makanyan niya naman po atang tamong manyawad kayo. Ing Diyos po palagi ang atsuking leletam. Kapatad, ngani pong oras sa iti, pablasang ing kekang kasalpantayanan mabilog ya, ing kekatamong mayulugod a Diyos, pablasang karing malagumong nasa, haligan tamong yaning pinandita iti na ingke kayong dit akapanandaman mirinan niya pong kapasnawan ingke kayong sarili yaning pinandita iti uli na po ning salita ning Diyos ila po rin ke kayong darandaman yaning kaorasan ing malugod a Diyos at suya parati ke katamo at antimurin ke kakapatad maya payabak po ke kayo kapatad
ameki pagmanano kaya kami nganing pinandit, lalam na po ning kaya kayong katapatan king Diyos, lalawen na po yan. Ing Diyos po ya po yung susubok, ing Diyos yung susugat, dapat yan naman po yung pakayap. Maya payabak po kaya kayo. Ngani po, ing Diyos kaya katamo malugudya, kaya katamong sablang anak na dapat ing kapag-aralan tam ngani, ing makanyantaya po ng ituloy, kapamilitan da po rin ing kaya katamong maging tagapagsalita bang kanita, ding kabyasnan makanyan lang mibuklat, karing kaya katamong puso. Na po, ing kaya katamong kapatad, Brother Wen, paninayan tayo po bang kanita malyaring mamiyang pamag-aral kaya katamong pablasang makabaya pa po yung oras, at kaibat po magsadyala ret ang kakatamong kapatid kayang lalam, ne? Medinan la pa pong oras din. Maya pa abak po. Maya payabak po. Yang ating pa pong oras, siguro makagamit ko hanggang 5 minuto na po. Na ako po may kapagdalang Bible po. Ating palang Bible kaya na pang karagulya po. Nya, makasulaya po kaya ni. Yang dakal pong salamat, lalo na po karing kay katamong kapatid, dinalo po ngayon eh. Pasalamatan do ko po na kaya pero ko po king malating pamitipon. Pasalamat tamong maragol kay Diyos na iya po ingal dot piangi makanawe kay katamo. Balo na po nung atin tamong kailangan, nung nanoy kay katamong kailangan. Balo na po ni Diyos nung nanoy kay katamong panandaman. Ken pisika ya mo rin ng babye kitang sikanan. Nya inganggang bagay sa blang bagay po, ipasa Diyos tamo po. Nya na pong kasatingin kay katamong tema, ang pamanalig kay Jehova, bunga ay panibagong lakas. So inggawan tamo po keni, itang matapat a pamanalig po kay Diyos. Ating kang problema, ating kang kapanamdaman, ipanalig tamo po kay Diyos. Sabi ni kay katamong kapatid na mamutukan, iya mo rin susugat nga na iya mo rin pakayap. Basa tayo po ito kaya ang Deuteronomio 32-39. Karinya po makasulat. Ang po kaya ang mumunang Samuel 2:6. Niya pong kalino ka rin. In Diyos siya pong susugat, iya mo rin pakayap. Imburi ko sabihan, nung may kakasakit siya po yung tao, mas masanting niya itang in Diyos ang minyaking kaya kasakit eh. Uli nun yang munyaking kaya kasakit, in Diyos mo rin yung pakayap kaya kayo. Po? Pero nung ikang ginawa, king kaya kang sakit, masakit yung pakayapan. Uling eka manuli eh. Mas okay nitang minya sakit, biyasa yung manulo. Kaya sakit ang ginawa kang sakit, king kaya kang sarili, may balong uluan. Manaligta mo po king Diyos. Itang makarandam tamo mo king amano, king salita na po ning Diyos, may titinantanang kapasnawan king kaya katamong sarili. Ibilang yung nga ng alantula. Nganing mananabo kayo king miyaluwang nanumang bagay. Nano pata, itong ating kang kapanaligan king Diyos, ala kang dapat pitakutan. Galgalya maning gabon, ala kang pitakutan, uling kaya beme po yung Diyos. Datang ngayon, datang yung bagyo, datang yung kainan, king kaya kang sarili, ala ka rin pitakutan eh, uling balo mong makakapit ka po king Diyos. Nga sabi ni kaya katamong tema, ang kapanaligan kay Jehova ay bunga ng panibagong lakas. Kaya ang pananalig po, binibigyan po tayo ng panibagong lakas sa ating sarili. Paglabas mo sa tabernakulo, may karamdaman ka ngayon paglabas mo. Panginoon, wala na akong karamdaman. Pinagaling po tayo ng Panginoon sa ating mga karamdaman. Kaya,
ang pananalig po sa Diyos, kailangan po sa ating paglalakad, may kasamang paggawa ng kabutihan. Hindi po yung gumagawa ka ng mabuti, pagkatapos may halong pamandaya king kaya kasarili. Po. Kailangan talaga ating pong katapatan. Nya binasa rin kaya katamong kapatid tungkol keng pamanalig, binasa ro po keng Biblia. Iya ko po ating kung naman basan kaya kayo, baka iluwaki at ang kanilang binasa keng Biblia, ating kung basan kening kawikaan na po. Kapitulo 3, versikulo 5. Ano po ning makasulat? Mabilis siya pong yan. Sabi na po ning makasulat, manalig ka king Ginoo king mabilog mong puso at eka magsandal king kekang sariling pamanalastas. 5. Tumiwala ka sa Tagalog ka pala ni kapatid eh. O sige, Tagalogan ka po. 5 na po. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. 6. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. 7. Huwag kang magpakapantas sa inyong sariling mga mata. Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan. 8. Magiging kagalingan sa iyong pusod at utak sa iyong mga buto. Lawan niya po yung makasulat kay Biblia. Nepong kalino, nepo. So, nano pa ta, kailangan manalig tamo ng ating katapatan kin Diyos. Anya itang pamanalig kin Diyos, in Diyos po ay nakatamo paboren. At yuya po siping tamo. Anya nung mamaus tamo kin Diyos, maminto tamo kin Diyos, nepong kalapit kaya katamo in Diyos. Maus tamo kaya, sagot siya agad. Uling balong ng ating kang kailangan kayo. Pero nung lalakad ka, kalalakad kitang kayandalan, at saka may ausan ngeni, nakapupaghibatan ni Diyos. Uling alaka kaya. Tamo pumigagana ka, tamo sasalpantaya, tamong mamawos kin Diyos, in Diyos malugudya, diri na nakatamong proteksyon. Imbalang metong kaya katamo, atin niya pong proteksyon kin Diyos. Ating babyan ng proteksyon ni Diyos, yapin po ini. Pagrandaman niya po yung makasulat kay Biblia, sabi ning awit 34:7. Antiya po kanini, yung babyan ng proteksyon kaya katamo ni Diyos. Pagrandaman niya po. Awit 34:7. Ang anghel ng Panginoon ay umahantok sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. Ang proteksyon na ibinibigay sa atin ng Diyos, ang anghel na galing sa langit. Bawat isa sa atin, merong tayong proteksyon na isang anghel na nagbabantay, sumusubaybay sa atin. Kahit na lumalakad tayo, kasama natin ang anghel na ibinigay sa atin ng Diyos. Diba? Huwag po tayong matakot. Pumunta ka roon, kasama mo. Kung ano man ang ginagawa mo, kasama mo siya. Huwag ka lang gagawa ng masama. Pero kung gumawa ka ng masama, kahit na kasama mo ang isang anghel na ibinigay sa iyo ng Diyos, mawawala rin siya. Aalis sa iyo ng Diyos Dahil gumagawa ka ng masama Kaya hindi makapagtatago ang isang tao kung anuman ang kanyang ginagawa. Hindi nakikita ng Diyos Hindi nakikita ng maraming tao kahit na gawin ko ang hindi matuwid. Hindi po. Lahat ng bagay, gagawa ka ng matuwid, gagawa ka ng masama. Kapatid, kung iniisip mong walang nakakakita sa iyo, meron po. Kung ang tao hindi kanya nakikita, pero ang Diyos hindi po natutulog. Hindi po malabo ang kanyang mata. Nakikita ka niya, kahit na pakatago-tago mo pa. 15:3 ng Kawikaan, ganito po ang sagot ng Biblia. Pakinggan po ninyo.
Kawikaan 15:3. Ang mga mata ng Panginoon ay nasa bawat dako na nagbabantay sa masama at sa mabuti. O, tingnan niyo po. Kaya ang mata ng Diyos ay nasa lahat ng dako na nagbabantay sa matuwid at sa masama. Pinabantayan pala niya, hindi lang ang isang taong matuwid, pati ang isang taong masama ay nakabantay po, nakatingin ang mata ng ating Panginoon. Diba? Ngayon, sumasampalataya ka, gagawa ka bang masama ngayon? Kung may takot ka sa Diyos, hindi na po. Kasi meron kang takot eh. Pero kung wala kang takot, kahit na sumasampalataya ka, gagawa ka ng masama. Pero ayaw po ng Diyos yun. Kaya, nangyayari po sa isang tao, mas pinupuri niya ang linalang kaysa lumalang. Di ba? Mas binibigyan niyang higit ang isang taong nilalang kaysa isang lumalang. Di ba ang lumalang ang Diyos? Nilalang ang isang tao? Mas pinupuri ng tao ang kanyang kapwa. Ibig sabihin, lumalabas, mas nananalig siya sa kapwa-tao kaysa Diyos. Anong sabi ng Diyos ngayon? Nakasumpa ang taong nagtitiwala sa kanyang kapwa-tao. Di ba? Yun po ang sabi sa Biblia. Pakinggan po ninyo. Nasa libro po ni Propeta Jeremias 17:5. Ganito po ang nakasulat. Jeremias 17:5. Ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao at ginagawang laman ang kanyang bisig at ang puso ay humihiwalay sa Panginoon. Di ba? Oh. Kaya sumpain ang tao, sabi ng Panginoon, na tumitiwala sa tao at ginagawang laman. Ginagawa niyang laman ang kanyang bisig at ang puso ay umihiwalay sa Panginoon. Diba? Ano po po yung laman? Kaya ka ba niyang iligtas ang kapwa-tao pag nasa kagipitan ka? Halimbawa, lumindol na malakas, nawawasak ang mga building, nililigtas ka ng mga may kapangyarihan, nataganan ng may kapangyarihan nagliligtas. Pagkatapos niyang mataganan, pati nililigtas ay nataganan. Kasi may laman eh. Kaya walang laman na maliligtas eh. Pero ang Diyos kaya kanyang iligtas. Bakit? Wala sang laman eh. Ang diwa kanya kanyang iligtas eh. Bakit? Kasi wala sang laman eh. Wala sang mapipinsalang laman. Kaya, huwag kang manalig sa tao, kundi dapat ay manalig ka sa Diyos na pwedeng makapagliligtas sa iyo. Ang sabi sa Biblia. Pakinggan po ninyo. Isaiah 31:3, ganito pong nakasulat. 31:3 ng Isaiah. Ganito po. Ang mga Egyptyo nga ay mga tao, di ba? Ang mga Egyptyo nga ay mga tao at hindi Diyos. At ang kanilang mga kabayo ay laman at hindi diwa. At pagka iuunat ng Panginoon ang kanyang kamay, siyang tumutulong ay matitisod at gayon din siyang tinutulungan ay mabubuwal at silang lahat ay mga lilipol na magkakasama. Di ba? Makapagliligtas pa ang tao kung ang inyong tiwala ay nasa tao? Hindi po. Mas manalig ka sa Diyos at sa kanyang diwa. Diba? Ang Espiritu walang kamatayan eh. Ang Diyos walang kamatayan eh. Pwede silang magligtas sa kagipitan ng isang tao. Oh. Nung sila Pablo at Silas, nangangaral po sila sa kanilang pangangaral sa pamilihan, ayaw ng mga Romano, nagagalit sila. Anong ginagawa ng mga Romano? Inuhuli si Pablo at si Silas sa kanilang pangangaral. Sapagkat meron siyang nasumpungan sa kanilang paglalakad na ang mga tao ay reliyoso. Sa kanilang pagkareliyoso,
may nakasulat na titulo. Ang titulong nakasulat ay ganito: ang di kilalang Diyos. Sinasamba ang di kilalang Diyos. Sumasamba sila eh. Pero ang kanilang sinasamba, hindi nila kilala. Di ba? Nakasulat eh, malaki eh. Ang kanilang sinasamba, hindi nila kilala. Ang di kilalang Diyos, ang sabi ng nakasulat. Nakita ni Apostol Pablo yun at ni Silas. Sabi niya, sa aming pagparito, ang aming binabalita sa inyo, ang Diyos na hindi ninyo kilala. O tama naman yung nakasulat. Nangangaral si Pablo dahil hindi nila kilala ang Diyos, ang ibinabalita ni Apostol Pablo, ang Diyos na hindi nila kinikilala. Yun ang kanyang ibinabalita. Nangyari, hinuli sila, kinalatkad, dinala sa bilangguan. Nung nasa bilangguan sila, silang dalawa ni Silas nakakulong. Bandang hating gabi, biglang lumindol na malakas. Sa paglindol ng malakas, nangabuksan ang mga pintuan. Nung mabuksan ang mga pintuan, ang security, ang gwardiya ng bilangguan, natakot. Natakot. Kinuha niya ang kanyang tabak. Gusto niya sanang magpakamatay. Nakita ni Apostol Pablo, sabi niya, huwag mo saktan ang iyong sarili. Sabi ni Apostol Pablo. Nagtanong ang isang gwardiya, ano po ang aking gagawin? Dahil wala siyang paniniwala sa Diyos. Ang sabi ni Pablo, ang sagot niya ay ganito, pakinggan niyo po ang nakasulat sa Biblia, sa Gawa 16:31, ganito ang nakasulat. Gawa 16:31. At kanilang sinabi, manampalataya ka sa Panginoong Yesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Diba? Sinabi niya, manampalataya ka sa Diyos para ikaw ay maligtas. Ibig sabihin, magtiwala ka sa Diyos. Sino pang pwedeng makapagligtas? Ang Diyos. Wala nang ibang makapagliligtas sa silong ng langit na ibinigay, maliban sa Diyos. Diba? 4:12 ng Gawa. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Meron pang ibang Diyos na pwedeng makapagligtas maliban sa tunay na Diyos? Wala na po. Sinong tinutukoy niyang Diyos? Si Yesu Kristo. Ang sinasabi nilang si Kristo na tao lang, hindi po tao si Kristo. Nagkatawang tao. Ang matuwid na salita, nagkatawang tao si Kristo, hindi matuwid na salita. Si Kristo ay tao lang. Hindi po tao lang na katulad natin na namamatay. Pagkamatay, nabubulok pati ang katawan natin. Si Kristo, hindi tao, kundi nagkatawang tao. Nakitulad sa tao. Pilipos 2:7. Pakilagay sa screen, kapatid. Pilipos 2:7. Kundi bagkus inubad niya ito, at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. Di ba? Nakitulad sa mga tao. Hindi siya tao. Nakitulad. Nakigaya sa isang tao na may laman. Kung sabihin mo kasi tao lang ordinaryong katulad natin. Pero ang tamang sabihin, dapat sabihin ng tao, nakitulad sa tao. Yun po ang tama na nasa Biblia. Ang nagsalita si Apostol Pablo. Mali pong salita, si Kristo ay tao lang. Kung sabihin mong tao lang, hindi siya Diyos. Di ba? Ang Diyos kasi hindi tao eh. Bagay si Kristo, tao, Diyos pala. Nakitulad sa tao nga eh. Hindi nga tao eh. Yung nasa loob, ang nasa loob niya, yun ang Diyos. Gumamit lang ng katawan, laman. Hindi ba? Tapos sabihin nila, Diyos. Hindi po. Kaya, sabi niya, ang Diyos hindi tao, kundi Diyos. Bago po ako magtapos,
para mapatunayan na si Kristo ay Diyos. Siya po ang tunay na Diyos, nakasulat sa Biblia. Kung naniniwala po kayo sa letra por letra, huwag niyo pong isipin na ang letra yung nakamamatay. Hindi po yung nakasulat sa Biblia na letra por letra nakamamatay. Kung nakakamatay po ito, matagal na tayong patay. Lahat po tayo nagbabasa ng letra Hindi ba? Iba yung pagkahulugan yon. 5:20 ng unang 1. Ito po napakalinaw na nakasulat. Ewan ko ba sa ibang nagbabasa ng Biblia, nababasa naman nila ito Tapos sinasabi pa na si Kristo ay tao lang, hindi Diyos. Pakinggan po ninyo. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo'y nasa Kanya na totoo. Sa makatwid ay sa Kanyang anak na si Yesu Kristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Ano pa si Kristo? Tao lang o Diyos? Diyos po, hindi tao. Salamat po sa inyong lahat. Maya payabak kaya ko. Dakal po nga, dakal salamat kaya din kaya katamong kapatad ba't pa mo po migsalita. Makanyan man po dakalya pa po yung oras na po. Magsadyala po rin kapatad tamong at lalam. Uli pong kayang choir la po bisa magkanta. Bata naman pong medyo pa mo pong choir. Bahay tayo po tuloy ka rin yung lalam.
Bayo po yung sabla, payabot kayo po yung maya pa oras yung meto nga Diyos. Kadwa po, kaya kayo pong pengarami po ang po pong kapatid ang makatagon. Yan yung oras yan. Lawenda ko po ngayon bala mo magmulala kayo. Na po. Gusto nyo pong magpaglalak kayo na pong baywan yung itsura ko. Na po. Pero original ko po kayo ni. Yung pipumpunan ko po, itapungin kong kuwapin po yung sulong kunanan. Maging pundador na po ng Sibul Tagumpay-Nimbe. Kasuyo na po ay tapo yapong pitang kunanan. Kara naman pong Beleno, maging kong ke po yapong Fernando Beleno, ang po po yapong Nita Beleno. Ang maging pengari ko po ngayon kasalukuyan, apin po yapo Lito, ang po po yapong Ana. Ila pong kana akong pengari. Yapin po, magmulala ko po, magpaglalala na ako po kaya kayo. Tebos na nyo na rin po Maganyan man po, tinda mo pong tatalakayan na tema. Diyan pong yaninak pa po si Biana na ako po ng mamuntukan na niya pong nilabasan ng Sabat. Pero nandun pa pong munta ko po sentro, karing kaya mo po isip na magsalita ko po pala. Kaya pin po, sabi na po ng kakatamong mamuntukan, yung sundalos ng Diyos, panayang ready, laging handa. Tinakman pong balas dyan dito. Nga na po ng tema, ang pananalig kayo ba ay panibagong lakas? Ang mga sulat po, King Isaias 40:31. Nga na po. Dapat detang manaya king Gino, magbayula, king karelang siganan, sampalang magibagwis, antimong agila, mulaila at elamagal, lumakadla at elamina. Nano patapo, nandinde pa po babasan, suglungan ko niya mo po yung parakanako. Nga na po, renta po kanong manaya, king igpa, o king Diyos. Iya po ing maging sigan ng tamo, king pamiyal doldo tamo. Bakit po? Alwa po itang literal adina niya pong pakpak. Impong kaya kayong sarili ang maging bagwisyo po, bako pong sula po. Alwa po kayong mulawin. Para po sula po. Ali po. Nuna po makasulat, yan ang maging bagwis tamo po, inga pong Gino. Bakit po? Tayo man po wakakit, sula-sula po, ya po keti, ya po yung yakatamong ngaligan. Ya po yung kikatamong maging santungan. Ya po yung maging kasaupan tamo king pamiyal doldo tamo pong pamagaral o pamaglakad king kikatamong daralanan kilob na po ning labwad ang kikatamo pong kakarinan. Suglungan ke po na po king Malakias 4:2-3. Nga na po yung makasulat. May lili na ako. O ine, sabianan ko, ing biniyo, at misabog kung dinat, karing kaya kong lupa, ing dinat, dapin din kaya kong pista, mayakwa, akayabe, naniti. Maliya po, 2 po. Malakias 4:2. Ali susubukan kaya mo po kaya katamong kaya. Malakias 4:2. 2 siya po. 4:2 siya po. Subukan kaya po. Kanyang dakataga na ka. Nga na po king Malakias 4:2. Dapat kaya kayong tatakot king kanaong lagyo. Sulagya yung aldo na ning katuliran. Anting pamipakayap karing kayang bagwis. At luwal kayo at lukso kayo anti ding biserong baka king tumbungan. Nanot patapo makasulat, kimpong makasulat, Santong Ebanghelyo. Ikay tamo po kanong tatakot, king kayang lagyo. Makaslag na po yung aldo o sala, kaya katamo, balutan na po yung Diyos, na espiritu yan po king katutuan, ya po tao, may katawang tao ya po, sasabihan na po ng kaya katamo pong pengari. Kristo, ya po yung sala tamo, ya po yung maging katuliran, abagi pakayap, karing kaya katamo pong bagwis, apin po rin kaya katamong espiritu, nga po bagwis, luwapit ang pakpak, nga tsuking gulot tamong sula-sula po, abagwis. Maging, diyan pong lukso tamo, maganti tamo po kanong biserong baka. Yung biserong pong baka po talagang lukso, ya talagang agit mo po,
Diyang katawan na tugine, diyang nga pong kabay talaga pong lundag ya. Makayin niya po in tema. Nga na naman po kiniking Kasebian 3, 5, 8. Panayan ko niya mo po na ako. Yes. Nga na po king Kasebian 3, 5. Manalig kaging ginu, king mabilog mong puso, at iya ka magsandal, king kaya kang sariling pamalastas. Say yes. Pakilala me karing hanggang lakad mo, at itiro na la ding kaya kang daklat. 7. Eka sana biyasa karing sarili mong mata, tumakot kaging ginu at kawani kaging dewakan. 8. Maging siganan niya king kaya kang pusad at utak karing kaya kang butol. O ita po makasulat, ikayong ang po babasa hiya po king screen. Nga na po ang makasulat, sinabi na, manaligta mo po kayo. Uling pong yung ginu, ya po yung katamong maging sandalan. King katamo pong pamalastas, king bawat aldoldo tamo, kaya mo pong muli tamo, ba't tamo pong sinamba, talastasan tala po rin nga manong milup kaya katamo. Metong ne pong maging sandalan, nung tayo po wagyo ing amano. Kalupanamo po, nung inggiya kang kapatad, si Biana na ka po mga surang salita, talastasan mo na mo po, pengarik po pong kapatad, panupayan mo na po yung sablat, magpakumbaba, kantaya po may yakit, ing pangatunay, tamo pong espiritista. Uling pong espiritista, tandanan tamo po, ikatamo kabaluan tamo po yung Diyos, e napuwakagit, na sinimba ka kini, sinamba ka linom kay sentro, miligtas ka. Alay po, noon na pong tamo pong gawa, ila pong titimbangan ng Diyos, unin pong yung Diyos, intimbangan na pantaya po, atula na katamo po, king mayap, ang popong marawak, agagawan tamo. Ya po, ing maging karelang judge. Ya po, ing maging hatul, nakikatamo ng Gino. Uling nga na po, kiniking dalit, 115.9. Ang gaya pong 11. Dalit, 115.9, 11. Nakalya po ping oras. O Israel, manalig kaging Gino, yaing karelang saup at kalasag. Yes. O bale ng ron, manalig kaging Gino, yaing karelang saup at kalasag. Ikayong tatagot king Gino, manalig ko king Gino, yaing karelang saup at kalasag. O ita po, bakit? Ya po yung maging saupan tamo po, ang popong kalasag, king pamiyal doldo, tamo pong pamibiyebie. Uning manalig tamo ang iyoba, atin tamo pong bayong asikanan, panibagong lakas. Ya mo po yung maging kalasag tamo, king pamiyal doldo tamo. Uling po, in Diyos, ya po yung maging kaligtasan tamo, dumalan tamo pa po king Diyos, bayo tamo po miligtas, bayo tayo po wakit, ingig pangnuan, ketiking babo. Uning nga na po king Isaiah 12:2. Karinya po makasulat, na metong nga naman pong kaligtasan ng Iyoban Diyos. O ini, in Diyos yaing kakong kaligtasan, manalig ko, at ako tumakot, uling ing ginupin, siganan ke, at dalit, at meging kaligtasan ke. Di ba po? Sabihan na po ng katamong kapatad, orador, iba pang weh. Ito mo po sasabi kayo ni, nung po makasulat yung Biblia. Kanya po sabi ko, ating ko pong balas, kanya pong Biblia. Nyabi po, bubulalag ko po din nga manong rene, dyan pong kainakan ko pa po, hindi na manong nga intindihan ko, nung ditak po, sosobra ya, bawasan niya mo po. Nung pong kukulang ya, ikayo na mo pong magdagdagonin pong magipag-aral ko pa po. Dakal pa pong panahon, ako na mga anak man po mapupus yung ngaldongan mataya na ako. Dakal pa pong panahon, uning dakal pa po balo, yung kasalpantayanan na ini. O ini po, ikatamo po kanong tatakot, etamo po kanong tatakot, uling manalig tamo king Diyos. Kalupan na mo po, sinabi tamo, giminuna ka na ako, sinabi na po, diyang no karin tamo po lumakad, nung no karin tamo po mipadpad, nung yung santong kasulatan niya pong makautak, yung katamong utak, niya pong makatanam, tamo po tumakot. Bakit? Tsuna po king isip tamo, ay, ingamano ngayon ni, makanya ni, yung problema ngayon ni, kalyang kayo ni, sagliya mo. Ay, subok kayo ni, sagliya ni. Ay, tukso, lawen mo ko pa, alina, simba ko pa.
magantaya po ita. Kasi po yung mano, makatutok na po king utak tamo. Tamo po tatakot. Diyan pa po nga yung kalaban. At yung lindol. Ni tamo po kanong sepo po may gagasan. Bakit? Tiyo po kaya katamo yung Diyos. Nga na po kaya naging dalit. 1, 2, 3. 2. 1, 2, 3. Nga na po kaya naging dalit. 2, 3. 2. 2 po. 2. 1, 2, 3. Dapat yung kayang tula at yung king kautusan ng Gino at king kautusan na mi bule-buleya king Aldo at Bengi. 3. At maging antiyang metong ngadutong amitanam king siping naningagus naning danum at mamuya king kayang kapanwanan ay bulong man malanat at nanuman ing daptana mi papapalayo. Di ba po? Nung at po kaya katamo yung Diyos, malam mo kanu, may itong tamong tanaman, amitanam, king agus naning danum, amamong nga, king kapanwanan. Bakit po? Ita mo pong espiritista, nung may itong tamo pong dutong, amitanam, king agus, siguro yung kung kuha sabi kong mitanam, king agus, bakit? Tsoko po kaya yung makatalakad, may mungaya pong marawat, ay meron mo kaya pong mayap. Bakit po? Tsoko po keni, ala pong kinawani kaya kami man, ala pong mete bini, ikami nga po espertista langan. Magmula po karangin kung hanggang yung bapa ko, hanggang yun pong ikami nga puda, espertista kami, may mga kaya pong mayap. Unin pong ike may lanat, at ike rin po minaw, uning makatanam kaya po, king danum, agus na po, ning Gino. Ana po, kaya naging dalit, dadwa na lamang po sitas. Dalit, 119, 113. Una po sinabi na nung may babatata mo, kamtan tayo po yung kaligtasan. Ana po kaya naging dalit, 119, 113. Talagang itak na kayo. Dalawa. Dalit, 119, 113. Nga na po, asaman kula ding makimetong asalawayan ay isip. Dapat yung kautusan mo, kaluguran ko. O ita po, tamo po kanu magadwa pilubluban nung maging espertista tamo po. Bakit? Tandaan nyo po yung magadwa bangka, manabuyo. Ito po yung pakatandaan ng tamo. Tamo po maging adwang bangka. Manalig tamo po king iyobang Diyos, pengarik po pong kapatad, magmetong tamo po pilubluban. Baka nita po, ita pong kaligtasan na paninto ng tamo, kitiging yatong ini, at may gispertista pa nung ikapanto na ng kaligtasan. Unin po yung kanakong kaladwa, niya po inaus daw ng epep, lagyo na po yung espiritu Ephraim, manariya mo pong obra, yung kanakong espiritu. Niya po wariyan kaya yung kanakong obra, king kasalukuyan na ini, tamo po balo. Nung nakapilan tamo po Mateo, nang dapat pepabalo na nga ng Diyos, kamatayan mo po yung nga na po pepabalo kaya katamo, anyapin po magsikap kami. Ikami po may papamilya, o ko naman po, po aligtas yung katatang ko, po aligtas si ma ko, noon yung sarili ko po yung aligtas ko, pantauli ko po, Santiago 1:8. Pantauli. 10 minutes na pa po. Dakal niyo po yan. Nga na po, taong nga dua pilubluban, alang katibayan, karinganggang, kekang dalan. Di ba po? Di pong taong magadwa pilubluban, alaya pong kasulungan king gayang sarili. Makasulat po king lema doktrina ng espiritismo. Ingya katamo kanong espiritu o may katawang laman. Ya po yung maging kasulungan tamo. Anyay katamo po, magmetong tamo po, karanya po mayagit yung moto na ng UECFI, one for all for one. Ya tamo po, magadwa pilubluban, may bait ko pong espiritista, mati ako pong espiritista, dakal pong dakala salamat. Ting oras sabi niya yun. Salamat po. Wala ako po radio announcer yun. Lawan niyo po na po. Uli pong kikatamong kapatid. Dengga pong pipumpuna na sinabi na lo. Dita ko nalamu po walis tayo. Bala ko sitas la naman po sa sabyan. Dakal pong dakala salamat kaya ni pong kikatamong kayanakan. Metong niya pong produkto na po ni kikatang kasalpantayanan yan.
Katula na po nga po na yan. Dara, ne po, yan po, masikan niya po. Asawa na po ning kakatamong pundador. Yan po yung bunga na po ning kakatamong kasalpantayanan po at pong mitarak ne po. May bunga ne, yapin po ita sabihan, yan lumalana ne po, hanggang makoya po itang puntamo, deta pong kakatamong bayong bunga ne po. Reta sa nga tamo. May ngariya naman po kayang tanaman yan Pota pong tanaman, matuwa na po itang kayang bulong. Nano po sabihan, mga laglagya. Ne po. Potang kaya, timpong umusbong nga bayong bunga. Bulong. Makanyan po yung kikatamong yan, yung kikatang kasalpantayanan. Pablasang tutong tinubo po, yung kikatamong puso. Ila po rin yung meging bunga tamo. In kikatamo pong kaya na kanay ni. Tamo po balo. King high school nan po ning Bicol, metong niya pong pangulo, ne po. Metong niya pong leader king karelang eskwela. Mupin may sambu iya po kayang district yata, ne po. Metong nayatang points, yan ay lumput bilang presidente dareng high school kaya king Mabalakat. Tamo po proud kanita, metong niya pong espiritista. Lawen niya po po kalati, pero ne po, laray yata ne po. Yan po yung kakatamong potential nga ni kareng anak tamo, biyasa la po rin anak tamo. Mupin, yung kakatamong kabiasnan nga napin, dala tayo ketang lugar. Ne po, po pasayang nan, rin kakatamong kabataan nga ni, biyasa la po rin. Mupin po, atang sobra tamong kabiasnan po, kalingwan tayo po. Ne. Tayo po kalingwan, yung kakatamong ginong Diyos at takot. Ne po, uli pong deng anak, po biyasa la rin, ila po rin pag-asa tamo, deng kabataan. Pero po ngayon panahon tamo, kayang kakatamong komunidad, ne po, kayang miyayaliwang lugar, kakitala, pero itamo po katiking Bicol, maswelo tana po, deng kakatamong anak, kaya betala pa pong sisimba, pero po kayang aliwang lugar, deta pong anak, ila po rin nga kakitamong gagamitan da, kayang miyayaliwa pong gawain na illegal, ne po, pero itamo po kati maswelo tamo. At patuloy tam pamurin pong tangkiligan nito, lalo na po itamong pengari ngayon kasalukuyan. Uli po ngayong kakatamong panahon na liwa na po. Maging magpagsiyasa tamo, maging karinganak tamo. Uli po ngayong panahon ngayon aliwa na po. At makanyan man po, titaknan niya mo po gisa ng kapit ng oras, lepitan kaya may gisa na ako. Halanapin man po. Pero tiga na lang pa po rin kakatamong kapatad, mama ko kanyan. Pila na mo po ngaldo kanyan, makono reni, mulino pong pasibayo kaya ang karelang lugar, penibatan, at aliwa pong lana pong aliwa, ela po siguro mag-text to reni or nano, mamiyala mong kumusta reni or nano, ne po, Sister Daisy po, metong niya pong masipag akayanakan kaya pong panahon mini. Paninahin tayo po Sister Daisy, may ragul na po, maglaki na po pilidwata. Ne po, kaiba na po ni Sister, Mister na po. Nayapayabak po kaya ko ngayon. Timuring king kaya katamo pong malagod ay Ginoo. At pasalamat ko po king kayang pamantabi kaya kami. At makanyang kaya pong miras pasibayo kaya kayo at akit dakongan po. Matutulay aping ka akong puso uling. Sagli, ma-emotional ko kasi. 8 banwang ako minuli. At ikit na kayong pasibayo. At basta man, impamanuloy mi ali masaya. Pero at imuring kasayan uling miyabe-yabe kami kakapatid. At makayanda ko rin pong ikit. At pasalamat po nga pong Ginoo at imbalang metong kaya kami ng tabayaran na kepo at masaya ako uling istong kapulungan na nakini at uling high-tech na po akit mingke akong paman niyang babalang Sabado na po nimbengi ka rin at kini Domingo ya pong abak walang bistaman istong nga nakos tumbengi patuturan kaya dyan pong patuturan kaya bubuklat kayo po yung kakong cellphone at lalawayan ko po at makisamba ko po kayo at bangka nito
maka makakuha kong aral at bibigyan ng kakatamong banal na Espiritu. At dakal pong pasalamat ko po uling sabi ng Espiritu king malilyari tamong bansa, dakal na po yung nanumang sakuna at yung panabili namo po kaya katamo yung panalangin yung pinakamahulagang dapat tamo pong gawan ngayon. At dakal po salamat kaya kayo yung makanyang ko pong alansawang sisimba at sana po maging niya pang malawak yung kaya katamong kapag-aralan at imbalang metong at mikakalugod siya po. At dakal pong salamat kaya kayo, deni mo po ilang ay biya kong pamag-aral at oras na po, dakal no po rin may biya pamag-aral at siguro naman sapat no po kaya katamo reta. Deni mo po ilang awad ko kaya kayo, dakal pong salamat, biya ko na po yung oras kaya katamo pong mamuntukan. Dakal pong salamat, karening kaya katamong kapatid. Tinaske po yung gama kut bigtas yan naman. Nepo, biris sabihan may respansya, nepo. Papapasya po siguro, balang parew lasabyan detang misusuyo kasi metong laren, nepo, migkamali ko rin yata na. Inaus kong parew. Metong nalamu, kingarapanan ng Diyos. At ito pong pera matwata mong kapatid, di ko yan Jess, etsuyagan. Yung kaya katampong kapatid. Uli pong makono po rin, biya tayo po yung mapila na oras ka rin. Uling maluwa na naman pong panahon bago na magbalik kaya katamo. May payawak po kita pong kilo kasi video balaman alas ko batal. Misan pa po inayakin na naman po kaya katamo yung kami sa San Metong pamilakalugot. May payabak po kaya kungan, muna kitang metong a Diyos at kaya kayong kapatid kong opisyalis, ang pong membro. Sana po etamo sasawang magobra. Huli nga napin ng makasulat dakalay obra alang magobra. Hanyapin po itamo kung ano magobra tamo. At pasibay po, misan pa yung Ginoong Diyos, di nga nang mikakan laut, mikakan lapit la. Yapin po yung kapitong Aldo at tamungan keni. Nung makananong detang tutuki kagulutan ng Kristo, paratila pong tutuki kaya. Itamo po deta. Tapos deta pong tutuki, lalo po siguro, uling ela tutuki kaya. At dakal no po rin mapsi mano kaya katamo, ding kayanakan, ding opisyalis, ding orador, ding bisita tamo. Masanting la po rin mayabye, nung makananong ing pamanalig kang Yehova, bunga niya po kunin ng panibagong lakas. Tutubo ito, nung eta mo manalig kaya, alata pong sikanan. Nung eta mo maminto, alata mong sikanan. Nung eta mo gawan ng pagawa na alata mong sikanan. Hanyapin po in Diyos malugod kaya katamo. Kuno po pakakaban, kasi bayo, dakal salamat, king kaya kayong pamagmalasakit, king kaya kayong suporta, karing kaya kaming pamilya, para sa pong keras ng kami. Hanyapin po mikitikitamo. Sana po, king tutuking muli kami, masaya kami, ala na pong mirarasnan. Sana po wakit na kayong masaya, iti kami mo naman masaya kaming datang. Siguro po milang na naman pong banwa bayo tayo kakawani, ay mikitikit, at mikini pong mikakawani ka tatamo. Sana po, kaya katamong kasalpantayanan, talakad tayo po king batu, tayo po tatalakad king balas. Mantipaya pong po datanging pagsubok o datanging kalamidad, manatili pong makatikdo king batu. Dakal pong salamat, kaya kayong malating talasuyo, hangganan ko niya po keni, at abiyagay po yung maya poras, karing mga nakatamong opisyalis. Sana po, saludo ko po kaya kayo, kana akong kasalpantayanan, kaya kong kasalpantayanan, metong yang mitalakad king metong batu, banti paya pong datang maning panahon, hanapin kayanakan,
Mateya kanot biya king kasalpantayanan. Saludo ko keka. Ang ganang kuno po kini maya poras. Takala po po ito rin magsalita. Maya payabak po. Salamat po timpa po kanong magsalita. Brother Joel siguro punta ulit among dinan. Brother Joel Gomez po. Extend tayo po nung mabitin niya. Maya pa abak po. Alinamo po yung taloy kong pamagsalita kaya kayo niyo. Nune, karin po kaya kami nga tuklangan ka rin. Kaya beda kayo pong magsamba. Itong namo po nga patutuking kana akong sarili bayo ko mo po magpaalam kaya kayo. Huling metong tenganak at inukikagulutan ng Kristo ay akilala ke intunen Diyos king kana akong pamandagul. Nung nuko rin, nung nuya ka rin, nung nuko rin tamo ka no, nung atsyuta mo kin Diyos, in Diyos atsyuya naman kaya katamo. Anya pong, bayo pumunta kaya, anya pong muna kong pamanuli. Istorya kaya po yung lugod na ni nga pong gino ka rin kayang anak. 2005 po ito, anyang munta po kay nga metong kong agent, bakit po lang po itang anak ko nga plane ticket. Anya pong first time kong muli kaya di 2005. Huling, before na po ning snow kanita, kunang kaya po yung kana akong plane ticket, din pamilya ko kay Bat. Munta kami po kay birthday party, naningkaya kami pong pinsan ka rin. Anya po nga kunan kay yung plane ticket ko, kaya pong agent, makasakay kami po. Kay Bat na niya pong ikuha ko na anya pong makuna kami munta king king party, birthday party na po nitang kaya kami pinsan. Yung ka na akong sakin, bigla niya mo po nga midas yung kayang hose, tapong brake fluid, papunta king brake. Uling pong, itong gamitan kaya papuita lang yung preno. Bayo ko pumunta kaya ang pinsan mi nga ta, layo niya po kalugod nga ping duno. Isto pong ginamit kita kay nga freeway na ning kaya kami pong lugar ka rin. Uling pong pwede ka pong magpapulay nga 120 kilometers per hour or 120. Siguro po nung yan po das kanita, baka kayo pong highway ka rin niya pumila ko preno. Uli pong kasi kanita, mag-snow, ita pong yelo, ipakatya po kitang hose, ang gaking magagasgas siya po king gulong na. Kanita po ikit ko yung yung lugod na ni nga pingguno, kanako. Karin ko po petutuanan na metong ko palang anak na, susubaybayan na ako king kanakong panggalo. Metong niya pong pahiwatig na king kanakong biye na in Diyos tutuya. Tutuya ka rin kayang anak, tutuki kagulutan ng Kristo. Kaya po, kaya katawang pong pamanalig kaya, kaya tayo na po kakalingon. Huling itang makasulat po king St. Matthew, aking pong Mateo, muna panintunan nyo yung kayang karya ng puwang katuwiran. At yung ganagan ng bagi, ibyan ang karagdagan kaya katamo. Kaya po ita po yung panintunan tamo. Pota po ating tamong pa mga ilangan o datang na naman po pagsubukan. Ipagkalub niya po itang kaya tamong kailangan. Kaya po, mo po yung taloy kong pamagsalita kaya kayo noon kaya biyo kaya po sisimba. Domingo, kaya kami pong pamanangan kingaluang bansa. Salamat po at maya payabak ng po kaya kayong pengaryan po ang kapatid. Salamat. Dakal po nga salamat karening kaya katamong kapatid. Daw pang palad tala po king sila na Domingo. At tila po pasibayo makanyano naman pong muli, ne po. Nung nuka rin manintunan la po king bansang Canada.
At ang timurin po rin kay katamong kapatid at king aliwang bansa ko. Musta ko po. At datang mo rin yung panahon na miyabe-yabe tamong antiketi. Kalupa na yung gawa tamong yan. Dapat tamo po malulungkot mo rin. Karing kay katamong kapatid. Although kaya betala naman pong sisimba. Uli na po ning panahon. High-tech po na po. Akara mo pong cellphone, nakakidayang kaya katamong pamanyang baketi, rin kapatid tamong at king aliwang bansa, party na po ng Amerika, Korea, na po, basta tsula king aliwang bansa po, akakida na yung kaya katamong simba. Nga po, nganing aldong iti, yatalaman po kaya rin kaya katamong kapatid, dapat makisan metong la, kaya katamong pamanyang ba. Mga yan man po yung lugod na po ng Diyos, miras na po yung oras, kaya pong tutuking Domingo kanya na convention na po, maranong taan ita. At rin kaya katampong pisaup-saup, ngayon ngaldong iti, 3,450 la po. At din kaya katamong tutuking magsalita, kaya tutuki pong pamanyang bata mo, kaya December 6 po. Brother July po, at suya yan, ko yan July. Pong at sula kaya ti Pilipinas din mag-text tula. Uli pong dati la pong kaya na mag-text to rin leader kanita niya po. Kaya katamong kasalpantayan, nyayak panwalan nila pakasadya rin. Uli pong yan na pumako yan. At anti mo rin na kaya na, kaya katang kapatad, Renato po, Renato Baluyot, ya po yung kaya ng Brother July kanita. Kaya yung pulmerong Domingo na po ning December, ila po rin kaya katamong peka speaker kanita. At salamat mo naman po kaya ning kaya katamong meging bisita itatang Marcelino. Kaya pangayat siya po yung Diyos malugudya kaya katamo. At sana po rin kabiasnan kaya katamong dindam niya po. Sabi napin na ela po sana maging busbus din kaya katamong datukanan. Doon na mapagsiyasa tamo po. Bangka nita datang yung panahon niya tamo maging lugi niya po. Nya sana po maya pa oras po kaya kung sablang kapatad. Dagdagan tamo po yung kaya katamong sipagan po. Lalo na po rin kaya katamong kapatad manungkulan kaya tiging sibul. Sinabi na po ng Banal Espiritu yung kaya katamong obra po. Danunan tamo po kanong daratang po. Baka nita akit da rin yung kaya katamong kapatad antimong miyembro tamo kaya tiging sibul na itamong opisyalis po. Itamo yung manimuna maging kimpanyatang ketiking kaya katamong lunduyan na po, pakit tampo karela. Maging metong tamong uliran ang pong iemplura na po, kaya katamong kasalpantayanan. At maya payabak po, ang gana pong yan yung kana akong sabi kaya kayo.
malagod, ake kaming pa. Pasibayo po walang pupus pa salamat ke po keka. Ngini po, mayari niya po yung keking pamanyamba. Malaut, malapit makanyan mo kaya pong tinipon, amay garal kaya po ka rin kaya kang kaburian. Gino sana po yung barang metong kaya kami, dinan mo kaya sana pong ganapakabiyasnan, dinan mo kaya pong lalong sikanan. Gino ngening oras sa iti lalong-lalo na po rin kaya kaming kapatid, amay ngandaywan, miras la pong payapa, sana po makanyan mo, sana pong pasibayong ibalik payapa. Gino bang kanito, makanyan la naman pong lalong maminto ka rin kaya kang kaburian. Ginoning ngening oras sa itininuman po yung ating bitbit panandam. Sana po makanyan mong lubasan. Ginonong ika po yung magkalubalang masulit, uling ikay mikibalo. Ginoo, sana po yung kamangawani kingal doon po bengi. Bang kanita gino para kayong mga sadyad ka rin kaya kayong tungkulan. Igpang banal ngening oras sa iti. Miras kaya pong payapa, sana po makanyang kaya sana pong magbalik pa si bayong payapa ka rin sarili ng kubong tuknangan. Ginoo bendisyonan mayang po yung balang metong kaya kami. Ang gana po ret ang kapatid ming mayang daywa naman tong karagdagan makanyan milanang pong pakisabing mayap kaya ka. Diyos ko sana po makanyan mula na maningatan bang kanito makanyan de pong tanggapaning pakinabang bala pong maging pwersaning kaya kayang kasalpantayanan. Igpang banal ngening oras sa iti. Dakal pong dakala salamat, oreni po rin kekeng panalangin. Sana po tanggapan mula. Makanyan lang, sana pong miras mabang lungayin king kekang banalayarapan. At tanggapan mineman, sana po itang kekang pamipala. Minibat ngeni hanggang po king wakas. Yan asa po salamat. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Sibol Tagumpeni B.